day, everyone. How are you? Do you enjoy this seminar? I hope so. Our previous two guest speakers tackled to us what is financial literacy and the art of budgeting, how we budget and why we budget. There's a lot of valuable things that they shared to us, and I'm sure we'll learn and gain knowledge from them. It is my pleasure to be part of this event and share to you what I know about managing finances. And personally, financial literacy was very important to me because it helps to reach my financial goals, and also it improves our financial status. So for this day, we will talk about personal finance, kung paano natin gamitin ang perang nakuha natin para lumago ito at hindi kaagad maubos. But before we start, I will introduce myself first. I'm Nicole, Triumfante, came from Sagrada Filica Marines Sur, and I'm a grade 12 student taking an academic grant of Accountancy, Business and Management in Yubel Christian Academy. I hope you learn from me and use these things for your everyday life. When you hear financial literacy, what comes first in your mind? Basically, it is all about finances or money. It is all about how people manage their money effectively in order to sustain their needs and wants and to increase their financial status. Lahat naman ng tao gusto maging maayos at magandang buhay. Kaya people always look for a job or source of income, but even there's a lot of people that are hardworking, there's also a lot of people still suffering poverty and thirst. One of the reasons of it is the lack of education. People didn't educate about managing money. They are lack of knowledge and skills on how their finances effectively use and manage. Even if we are students, we need to be educated in financial literacy. Kasi diba hindi naman na-ituro sa school natin kung paano mag-handle ng pera. Ang iba na lang dun sa mga courses na related to financial management. So, paano nga ba maging financial literate? To become a financial literate, we need to understand the basic concept about it. We will start in income. Income is the money that's coming in. The money that we receive, especially on a regular basis, from work or through investment. Kilala ang mga Pilipino sa pagiging hardworking, pero bakit nga ang dami pa rin naghirap? It is because some of Filipino don't have the knowledge about financial literacy. To improve our financial status, we should also improve our value in job market. We need to figure out what we do well and enjoy that others value highly. Kasi kung gagawin natin yung basic interest natin, mas magagawa natin ang maayos ang ating mga trabaho. And it will make us more valuable to potential employers, customers, etc. And ito ay importante din sa pag-increase ng ating financial status. Next is expenses. Money that's going out or money that we pay for goods or services. Karamihan ng mga tao ay hindi alam kung saan nga ba napupunta ang kanilang mga pera. After few days ng payday, problema naman kaagad sa pera kasi napakaraming gastusin, and one of the best solution of it is budgeting. We should understand on how we budget para hindi tayo kapusin at magkautang. We should understand how maximize our income through budgeting. Halimbawa, dapat nating alamin yung mga fixed expenses natin para pagdating ng payday, nakasettle na ang lahat ng babayaran natin at yung tira ay doon na para sa savings natin. Next is asset. Asset is the stuff you own. Money or property you own that has value like house, car, investment, or a business. The road to building assets starts with savings. Even we are students, we should practice to save. It is a habit for me. Kasi when we start saving today, nasanay na tayo na mag-save lagi kahit kaunti lang, pero when the day comes, it will be worth it kasi ang daming expenses na hindi natin inaasahan like health issues, inflation rate, and etc. And additionally, sa savings din, nagsisimula ang pag-invest. Kasi mag-iipon muna tayo para ilagay natin sa investment at para lumago pa ito. When we buy a stock in some of company,
Always remember that don't put all your eggs in one basket because pag nag-fail to, edi lahat mawawala sa'yo. So you should diversify your investments. Liability is the debt you owe. Hindi na natin may iwasan ang umutang dahil hindi sapat ang kinikita natin para sa mga gastusin pang araw-araw. Maraming tao ang nalulubog sa utang pero people should understand na dapat kung mag-utang man tayo ay for essential things lang at magiging dahilan sa pag-asenso natin like investments, small business, or for education of your child. Kasi kung mangungutang ka pero pang party or pang shopping lang naman ng mga damit, sapatos, etc. mas mababaon ka lang sa utang kasi pagdating ng panahon, bababa ang value nito at hindi naman makakatulong sa iyo. So, alam na natin kung ano ang ibig sabihin ng income, expenses, liability, at ng assets. Ngayon naman ay pag-uusapan natin ang personal finance. Ano nga ba ito at bakit nga ba ito mahalaga? So, personal finance is a term that covers managing money as well as savings and investing. It encompasses budgeting, banking, insurance, mortgages, investments, retirement planning, tax and estate planning. Personal finance is about meeting our financial goals. So, basically, ang personal finance ay ang pagmamanage natin ng ating mga pera sa pang-araw-araw, kung paano natin ito gamitin at ilaan ang pera natin para lumago pa ito para sa ating kinabukasan. When we want to meet our financial goals, it starts with financial planning. Why we need to plan? Because the plan that we make will serve as the guide and the path to reach our goals. So there are 6 steps in financial planning process. First is review of current financial situation. Couple reviewing current financial situation before a financial planning process. The first step in financial planning process involves taking a detailed look into a person's current financial situation. This means examining a person's savings, income, debts, and current living expenses. A professional financial planner will collect a variety of financial documents such as list of debt balance, current assets, and determine where the person stands financially and what changes will need to be made to reach specified goals. So, una, aalamin muna natin kung ano nga ba ang financial situation ng isang tao. Marami ba siyang utang? Ilan ba ang monthly income niya? Dapat natin itong alamin para malaman natin kung ano ang mga dapat natin gawin at i-adjust para ma-reach natin ang ating financial goals. Next is establish financial goals. Financial goals help guide a financial plan and should be clearly stated at the start of financial planning process. These goals may be different for everyone, such as getting out of debt, for retirement, building an emergency fund, or saving enough money to pay for children's or grandchildren's education. When establishing financial goals, it is important to set realistic expectations based on current income, assets, health, and overall ability to meet goals within a specified time frame. So, sa pag-set ng goals natin, we should all remember that our goals should be smart, specific, measurable, attainable, realistic, and time-bound. Dapat una pa lang alam na natin kung ano nga ba yung pinaka-goal natin at dapat din alam natin na it is possible. Kasi sayang lahat ng effort natin kung ito ay imposible naman or hindi naman kakayanin sa ganitong panahon. Kaya dapat nating alamin muna yung current financial situation natin. Next is create and evaluate alternative courses of action. Good decision-making requires having an alternative course of action, which individuals can turn to when a main course of action does not work out as intended. A main course of action typically includes continuing on the same course, changing the current situation, expanding the current situation, or taking a new course of action. It is important to consider all alternative strategies to determine which is best for the situation.
After we determine our financial status, we need already set our goals. We need to create another course of action. Kasi once na hindi na-work or hindi natin achieve ang goals natin, may other way or other plan tayo para ipagpatuloy yun. At isa pa, habang ginagawa natin ang plano, pwedeng magbago ang current financial situation natin at hindi ito permanent, so we should be flexible on the things that may change. Kaya kailangan din nating mag-evaluate ang another course of action para at least may reserva tayo at it is possible para sa atin na ma-reach ang ating financial goal. Next is create a financial plan. Creating a financial plan is a step in the financial planning process that indicates the details on how to accomplish the financial goals. Halimbawa, may present savings ka na 8,000 at gusto mo itong tumaas na 15,000 pesos. So, kailangan mo i-review yung expenses mo. Kung ano ba yung mga pwede mong i-cut na expenses para madagdagan ang savings mo. In short, all you need to do is budgeting. Ang budgeting ay nakakatulong para sa padali mo ma-reach ang financial goals mo. You should manage your expenses, your debt, and assets, and by creating a plan is much easier for you to manage and meet your financial goals. Next is implement a financial plan of action. Once the financial goals have been specified and alternative courses of action created and evaluated, it is time to develop an action plan. A financial action plan involves finding ways to achieve financial goals. Goals should be set in order of importance, and once the most prioritized goal has been completed, start working towards the next goal in your list. Once na nag-settle mo na ang lahat, it is time for you to do an action. Sabi nga nila, walang sense when you set some what changes should be made when re-evaluating a financial plan. Kahit nakasettle na ang lahat, kailangan natin i-evaluate ulit at i-update ang financial plan natin. Kasi when the days pass, maraming pagbabago na pwedeng dumagdag ang utang mo or tumaas ang income mo or losing your investments or assets. Hindi natin alam ang mangyayari sa mga susunod. Kaya we all need to do is to check and update it para hindi masira ang financial planning natin. So we know already the 6 steps of personal financial planning process. So magtatanong kayo, bakit nga ba kailangan magkaroon tayo ng personal financial plan? Pwede naman tayo mag-budget lang. Kasi po, personal financial planning provide us a lot of benefits like we will be financial secure na kahit may dumating pang malaking gastusan o unexpected expenses, we are ready for that. Everything that might happen in the future has already been taken care of, like yung emergency funds natin or para sa mapag-aral ng mga anak nila. Ibig sabihin, we are financially prepared at hindi na natin maranasan ang kakapusan at kahirapan. And when we are financially literate and have financial plan, we will meet the financial freedom that we are free from worries na pag dumating yung mga bills and other expenses, di na tayo mag-aalala kung saan tayo kukuha ng pera o mangungutong na naman ba tayo. Kasi we know na may nakalaan na para doon at may iwasan na natin na mag-utong pa sa iba. Next is, when we have a financial plan, it taught us how to discipline ourselves. Like when the payday come, alam na natin kung ano yung ating dapat unahin ng mga bagay na hindi tayo gastos ng pera sa mga di naman gaano kahalaga. Kasi we have a goal and it will encourage to us to become disciplined person in managing
also settle our life in terms of money. Kasi alam na ng isang tao, kahit mag-retired man siya o dumagdag ang mga expenses nila, may pera sila at makakasurvive sila. Kasi they have a savings, investments, assets, and etc. that can give them a source of income. That is the sum of advantages of having an effective personal financial plan. Additionally, hindi ganun kadali to meet our goals kasi ang dami pang challenges or barriers na dapat nating malagpasan. But always remember, kung gusto natin ay may paraan. As long as willing tayo and determinado, and as long as we have a concrete plan and accurate application of it, we will meet our goals. Kailangan lang natin pag-aralan ng mabuti at disiplina ang ating mga sarili. Pero bago ito matapos, may share ako sa inyo na kwento galing sa isang libro na nabasa ko, which is entitled Rich Dad, Poor Dad. Ito ay sinulat ni Robert Kiyosaki, isang American investor, businessman, motivational speaker, and financial commentator. Ito ay tungkol sa karanasan niya about financial education. Naglalaman din ito ng mga mahalagang gabay upang ma-manage natin ng tama ang ating mga pera. So, noong bata pa si Robert Kiyosaki, siya ay nag-aaral sa isang private school at karamihan sa mga klase niya ay anak ng mayayaman. Laging may bagong laruan at gamit. Kaya nagtanong si Robert Kiyosaki sa kanyang ama. Sabi nito, "Dad, paano po ba yumaman?" Ang sabi naman ng kanyang ama na highly educated na tao at may PhD pa ay study hard, find a job, pero sulangat ito sa mindset ng ama ng best friend ni Robert Kiyosaki na isa sa mga mayayaman sa Hawaii, kahit di nakapagtapos ng pag-aaral. Ang librong ito ay tungkol sa magkaibang mindset ng kanyang tatay at tatay ng best friend niya tungkol sa pera. Sa pagkakahalubilo niya ay naglalaman pagkakahalubilo niya sa dalawa, ay nalaman niya ang magkaibang mindset, decision at financial intelligence ng kanyang tatay at ng tatay ng kanyang best friend. Napakaraming bagay na matututunan niyo sa libro na ito about financial literacy na magtuturo sa inyo kung paano makamit ang financial goals ninyo. May 5 aral akong ibabahagi sa inyo na nakasulat sa libro na ito. Una ay kailangan mo ng financial literacy. Bata pa lang tayo, tinuruan na tayo ng mga magulang natin na mag-ipon at huwag gumastos para sa mga bagay-bagay. At minsan ay turo din ito sa ating mga school. Pero kadalasan, matututunan natin ito na tayo mismo sa pagbabasa ng libro gaya ng Rich Dad, Poor Dad, or minsan dahil sa ating mga experience. Ito ang isa sa mga paborito kong quote sa libro. It is not how much money you make, but how money you keep. How hard it works for you, and how many generations you keep it for. Ibig sabihin lang na hindi naman susugot ang laki ng pera na iyong makukuha para sabihin na mayaman ka na. Dahil ang mas importante, kung gaano kalaki ang iyong save o na-invest para lumago pa ito. Pero oo, importante din ang malaking sahod para malaki din ang na-save natin. Pero kadalasan kasi, pag tumaas na ang sahod ng isang tao, tataas na din ang kanyang lifestyle. Halimbawa, kung noon ay 3-in-1 na kape ay ayos ka na, pero ngayon may Starbucks ka na everyday. Kaya kailangan talaga natin ng financial literacy kasi kung financial educated ka, maiintindihan mo na hindi kailangan i-adjust ang lifestyle mo dahil lang tumaas ang sahod mo. Kaya may mga mayayaman na bumabalik din sa pagiging mahirap dahil hindi nila na-manage ng tama ang kanilang mga pera. Number 2 ay gumawa ng pera. Maraming tao ang naghihintay lang na dumating sa kanila ang opportunity at ang kapalaran nila. Pero sa libro na ito ay ipinaliwanag na dapat ang tao ang gumagawa ng pera at ang kanilang kapalaran. Nasa kamay natin ang ating pag-asenso, dapat tayo ay ang gumagawa ng paraan para kumita gaya ng pagtatrabaho ng maayos, pag-business, pag-invest, at marami pang iba na pwede nating pagkakitaan. Bumili ng asset, hindi liabilities. Ang
Ang tinutukoy na asset dito ay ang mga bagay na nagbibigay sa iyo ng pera at ang liabilities naman ang nagpapabawas sa iyo ng pera. Ano nga ba ang mga liabilities o asset na tinutukoy dito sa libro? Ang halimbawa ng asset ay business, investment, na pwedeng stock, mutual funds, etc. O pwede rin rental properties. At maaari at marami pang iba na magbibigay sa iyo ng pera at pwedeng tumaas ang value sa paglipas ng panahon. Ang liabilities naman ay ang kotse, mamahaling gadget, mortgages sa bahay at marami pang iba na binibili mo na hindi naman nakakatulong para magkaroon ka ng pera at pagkakagastusan mo lang sa paglipas ng panahon. Pero magtatanong tayo, bumibili naman ng liabilities ang mga mayayaman na? Yes, pero ang perang binibili nila dito ay galing sa asset nila. Ganito yan, ang ibang tao pag may pumasok na income, ibibili ka agad ng mga gamit kaya nauubos ka agad at dadagdag lang ito sa mga expenses. Ang ibang tao naman ay ang pagpasok ng income ay diretso agad sa asset at yun ang ibibili nila mga gamit kaya hindi nauubos at lumalago pa ito. Number 4, i-manage ang risk at hindi iwasan. Lahat naman ng bagay na ating ginagawa o pinagdidesisyonan ay may risk at may risk. Sa pagnenegosyo, may risk na baka malugi. Sa pag-i-invest, may risk na baka scam or hindi lumago. Sa lahat ng bagay ay may risk. Pero we need to understand that we don't have to avoid it. We should face it wisely. Kailangan lang natin pag-aralan ang isang bagay at i-manage ang risk. Kung iisipin natin, kung gusto mong umabante sa buhay, kailangan mong humakbang. Pero sa paghakbang mo, pwedeng may risk or challenges at kailangan mo itong harapin. Para magpatuloy kasi kung hindi ka kikilos, mapag-iiwan ka. Kung play safe ka lagi, mamimiss out mo ang mga opportunities na pwedeng magbigay sa'yo ng pera at para umangat ka sa buhay. Always remember, sabi nga nila, do what is right, not what is easy. Mas tamang i-manage ang risk kaysa iwasan. Ang huli ay lagpasan mo ang pagsubok. Maraming tao na nawawalan na ng pag-asa o sumusuko na kapag dumating na ang pagsubok, na kapag nagkamali o bumagsak na sila sa isang bagay ay susuko na lang. Always remember that it is okay to make a mistake kasi sa mga pagkakamali natin, diyan tayo natututo. Ang importante ay natututo tayo para i-improve pa ang skills natin at ang ating mga sarili. Kaya kailangan natin bumangon ulit para makamtan ang tagumpay. Sabi nga ni Robert Kiyosaki, may 5 katangian daw ang mga tao na nagpapapigil sa pag-asenso nito. Una ay takot, pagiging negatibo, katamaran, bad habits, at pagiging arrogante. Maraming tao ang takot. Takot malugi, takot mawala ng pera, takot matalo. Pero wag nating hayaan na ang mga takot natin ang maghadlang sa ating mga tagumpay. Marami kasi sa atin na play not to lose, imbes na play to win. Magkaiba po yun. Kung negatibo ka naman, mahihirapan ka din maabot ang mga pangarap mo. Dahil sa pagiging negatibo mo at laging pagdududa, mahihirapan ka na gawin ang isang bagay na magbibigay sa iyo ng opportunity. Hindi ka kikilos at mawawalan ka ng motivation na gawin ito dahil imbis pag-aralan mo ang dumating na opportunity gaya ng pag-invest o pag-negosyo, nauuna na ang pagdududa mo at pagiging negatibo. What if malugi? What if scam to? At napakarami pang what if. Kaya mas lalo nagsasara sa iyo ang mga opportunities. At mas lalo kung tamad ka kasi wala talaga mangyayari sa iyo. Kaya kailangan mo ng self-motivation kung para saan at kanino ba yung ginagawa mo para mas lalo kang sipagan at magawa mo ng maayos ang mga bagay. Kung ipagpapatuloy mo naman ang mga bad habits mo like mahilig ka magpainom or mag-shopping tuwing pay
day ay di ka mag-aasenso. Mawawalan ka ng pera at mangungutang pa sa iba at sa susunod na sweldo mo ay ipangbabayad mo lang yun sa utang mo. Kung arrogante ka naman o feeling mo sobrang galing mo na at para bang alam mo na ang lahat, pero ang totoo, malaki ang kapalit ito dahil ayaw mo na matuto at kapag may dumating opportunity sa'yo ay hindi mo na ito papakinggan at pag-aaralin kaya nasasayang lang. Yan ang 5 sa mga aral na matutunan ninyo galing sa libro na Rich Dad or Poor Dad. Kung gusto mo pa matuto, pwede nyo itong basahin ng buo. In conclusion, there's a lot of benefits of having financial education. It can change our financial status. All we need to do is study, learn, plan, move, and be consistent of what we are doing. Financial literacy taught us on how we manage and handle our money effectively. As the theme of this event, be your own financial manager. Tayo mismo ang magmamanage at mag-handle ng ating mga finances. Nasa ating kamay kung paano natin ito gagamitin at papalaguin. Ang importante, masaya tayo at tama ang ating mga ginagawa. At huwag nating kalimutan ang ating kapwa, ating pamilya, at ang Diyos sa pag-abot ng ating mga pangarap. Once again, good day everyone! Meron pa ba kayong mga tanong or may natutunan na ba kayo sa ating mga guest speaker? Pwede kayong magtanong. We have an open forum for students so you can ask anything to our guest speaker. Sino pa ba ang may mga tanong? So, what is the difference of savings and investing? So, a savings account is typically no risk. You earn interest on the money you save. Your initial capital is guaranteed and it's more easily accessible if and when you need it. This type of account enables you to save money for a specific purposes such as a dream holiday within a short period of time. Investments are aimed at wealth building. They involve greater risk but also have the potential for higher return a regular savings account. Investing is the process of using your money to buy an asset that has a good probability of generating an acceptable rate of return over time, making you wealthier in long term. It makes sense to have a well-diversified portfolio that helps spread your risk as well as the potential to deliver returns across a wide range of investment classes. Some examples include stocks, bonds, unit trust, and direct investment in property of other assets. Therefore, ang savings ay pagsisecure ng ating pera, pwedeng sa bangko o alkansya lang. Pero ang investing ay paglalagay ng ating pera sa isang bagay para mas lumago pa ito gaya ng stocks, bond, or mutual funds o pwede namang pag-negosyo at marami pang iba. Although mas mataas ang risk sa pag-i-invest, mas marami rin ang makukuha mo in return. Sabi nga nila, pag mas mataas ang risk, mas mataas rin ang babalik sa'yo. And always remember, in building investments will start with savings. That is a good question. Isa sa mga maibabahagi ko pang aral o advice sa inyo ay when you are choosing a job or kapag nagtatrabaho kayo, dapat natututo ka din. Hindi lang kumikita. Kasi kung nagtatrabaho ka pero wala ka naman natutunan, kasi hindi mo naman pinag-aaralan at ginagawa ng maayos ang trabaho mo, paano pa nagsara na ang kumpanyang pinagtatrabahuan mo? Pero kung may natutunan ka na bagong skills and knowledge, pwede mo pa itong gamit para i-improve ang sarili mo, pati na rin ang financial status mo. Ang perang nakukuha mo ay pwede mawala sa iyo at makukuha ng ibang tao. Pero ang skills at knowledge na natutunan mo, hindi yan mawawala sa iyo at pwede mo pang i-share sa ibang tao. Maraming salamat. Sana may matutunan kayo. Sana may
mga natutunan